Bakit nga ba may lumalabas na ganyan sa ating YouTube? Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Joyce. And for today's video, share ko po sa inyo kung paano mag-verify ng YouTube account gamit lang ang cellphone. Nagtataka po ba kayo kapag may lumalabas na ganyan? Tulad po niyang nasa screen. Ang ibig sabihin po nun, hindi pa po nabe-verify ang ating account, kaya po may lumalabas na ganyan. At hindi rin po tayo makakapag-upload ng custom thumbnail at video na longer than 15 minutes kapag hindi pa po nabe-verify ang ating account. Kaya kapag hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, ay subscribe na po kayo at i-hit ang notification bell para ma-update po kayo sa aking mga latest videos. Paano nga po ba mag-verify ng YouTube account? First, pumunta po tayo sa any browser like Google Chrome. At kapag nandiyan na po kayo, ay itap nyo po muna yung 3 dots sa taas, then yung desktop site po. Then, i-click nyo po yung YouTube icon. At antayin lang po natin to. Then, i-click po natin yung ating profile picture or yung ating avatar. Click po natin. Then, itap po natin yung YouTube Studio. At antayin lang po natin ito. And dito po sa gilid, may settings button po dyan. Itap lang po natin. Ayan. Then, itap po natin yung channel. Ito po. Then, dito po tayo sa picture eligibility. Tap lang po natin yung picture eligibility. Then, dito po sa intermediate pictures. Itap lang po natin. So, dyan may mababasa po kayo dyan. Makakapag-upload po kayo ng videos longer than 15 minutes at makaka-upload po kayo ng custom thumbnails at makakapag-live streaming po kayo at marami pa pong iba. Then, dito po sa gilid ay makikita nyo po yung verify phone number. So, dyan na po magsisimula yung pagbe-verify ng ating account. Itap lang po natin yan. Napaka-importante po ng pag-verify ng ating account kasi kapag di po naka-verify ang ating account ay hindi po tayo makakapag-upload ng custom thumbnail at hindi po tayo makakapag-upload ng longer than 15 minutes. Then dito po may makikita po kayo dyan. Baba lang natin ito. Mayroon pong nakasulat na phone verification. Ayan. How should we deliver the verification code to you? Nasa sa inyo po kung ano pong gusto nyo. Kung gusto nyo pong text me the verification code or call me with an automated voice message. So, nasa sa inyo po yan. So, kunyari po, dito po tayo sa text me the verification code. So, select po natin yung country natin. So, for example nga po, Philippines. Then, i-type po natin yung ating phone number. So, ayan po. May lalabas po dyan. May example pong nakalagay dyan. Dapat po natin sundin yung pattern ng phone number dyan. Kunyari po ganito. Kung ganyan po, dapat po sundin po natin. So, kunyari po 09. Dapat po ganyan. Then, lagyan po natin ng space. Kunyari. For example lang po to ha. Ayan. Kung ganyan po yung pattern, dapat po sundin po natin yung nandun nakalagay. Hindi po pwedeng straight lang po kasi po hindi po siya magiging valid. At kapag na-type nyo na po ang inyong phone number, ay pwede nyo na pong i-click yung get code. And then may magsisend po sa inyo ng verification code na isusulat nyo po sa pipil upan nyo dito. At kapag na-verify na nga po ang inyong account ay hindi na po lalabas tong nasa screen at maaari na po kayong makapag-upload ng custom thumbnails at makapag-upload ng longer than 15 minutes. So kung may natutuhan po kayo sa aking video for today, please like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ma-update po kayo sa aking mga latest videos. Thank you all for watching!